sukat mo, kahit may karitan o biyag mo. Sa bagay, di damang agsurok kinagkurang, aniya ka di batsek, lawlaw agaman. Lupot mo, ani ayat mo, italakmot sa bali, ay ito'y pusok main ka pinamain. Suweman ti kinapot mo, siya kung tayo lilipat mo, nalagpo siya kung tayo insukat mo, kahit may